So ayan mga idol, pupunta tayo ngayon sa sa San Manuel, na tinatawag nilang Sibum-Sibum na paliguan noon dati. Bali isang ilog lang yun, pero dati madaming pumupunta doon. Medyo ganito lang yung daan, may rough road, pero konti lang naman to. Tsaka ayos lang naman to kasi konti lang. So ayan, makikita nyo semento na naman yung daanan natin, kaya maganda talaga. Noon kasi simula nung nagsimula ng pandemic dito sa atin, Pilipinas, madaming pumupunta doon. Halos araw-araw madaming tao. Yung mga resort noon kasi nakasara pa, kaya dito sila pumupunta. Tapos malayo pa to sa sa mga highway, kaya madaming pumupunta dito para iwas huli sa mga pulis, kasi pinagbabawal pa noon ng pumupunta sa mga dagat, ganon. Nakasara pala yung mga resort, bawal pa. Ang init-init noon, kaya ang daming pumupunta dito. Tara, samahan nyo ako, titignan natin kung ay pumupunta pa o wala na. Sana meron tayong nandun na tao para may kasama tayo. Pero pag wala naman, so mag solo tayo. Medyo malayo-layo pa, siguro mga 2 kilometers pa nakarating na tayo doon. So ang gamit ko pa lang ngayon, camera, cellphone lang, Realme C25s lang, kasi hindi pa natin afford yung mga action cam although may mga nabibili naman ng mga action cam sa online at lang 1K ganon. Pero nababasa ko naman sa mga comment, mga review nila, nababasa ko malabo daw. Kaya pag bumili daw ako ng action cam, yung GoPro daw, para sulit, saka malinaw. Kaya habang pansamantala, habang wala pang bili ng GoPro, ito muna gagamitin natin. At least sure ball to na malinaw. Kaso nga lang malaki, tapos mabigat. Yung GoPro lang siya, magaan, kaya maganda tignan. Malapit na tayo.
Mga 500 meters na lang siguro. So kahit mabigat tong cellphone na nakalagay sa helmet ko, no, pinagtatagaan ko na lang kasi siyempre nagsisimula pa lang tayo. Pero sulit naman sa ano, quality ng video pagka cellphone yung ginagamit kasi talagang malinaw siya. Ayan, malapit na tayo. So dyan na yan, oh. So, may mga puno na yan, meron dyang ano, magandang paliguan. Sana wala siyang mga ano, damo-damo saka water lily. So yun, dali natatanaw ko na siya. Ayun, walang katao-tao. So dyan, ah, may mga tao doon naliligo. So tara, bababain natin para makita nyo. So ito siya. Ito yung maganda, ano, bababa tayo para ano, tignan natin. So ingat lang sa pagbaba dito kasi ano, madulas. Ayun. So dito malalim na dito. Tapos dito mababaw lang. So babalik tayo doon para kunin natin yung ano natin, drone natin. Papaliparin natin para makita natin yung buong view. Bale, ingat lang tayo dito sa paglalakad dito kasi maraming lumot eh. Baka dumulas eh, mabasa pa pati cellphone natin. Masisira, sayang naman. Yun. Ito yung drone natin. So i-set up ko muna siya. Tapos papalipad na.